Guten Morgen. Ayan. So, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan. So, good morning pa kasi ano lang, 10:00 lang. So, nakapag-ano na ako, shower na ako 'no. Ayan, basang-basa pa yung buhok ko, nilagay ko ng ganyan. Kasi nag-ano din ako guys ngayon, naglaba. Ayan, so yun. So, maya-maya ay kukuhanin ko na yung first batch ng aking labahan, tapos susunod ko yung second batch, which is the Colores. Charot. Ayan. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko kagahapon sa Asia Store. Wait lang. Ayan. Tapos kasi yung kaibigan ko dito na ano, doon siya pumupunta lagi sa ano 'to guys ha, sa Cologne, sa Cologne, yan sa city ng Cologne, doon siya. So, doon maraming Asia Store doon, sobrang daming Asia Store doon. Dito rin naman sa may Bonn, sa Bonn ay meron din naman. Um, pero baka sa susunod dito kami sa Bonn mag-ano, pero lagi kaming nasa Bonn bumibili, pero hindi doon sa parang hindi gano'n kalakihan yung nasa Bonn, eh. Pero meron daw dun sa Bonn na malaki din, ganyan. So, hindi pa kami nakapunta, ganyan. So, yun. So, ang pinupuntahan kasi lagi namin sa Bonn na ano, na Asia Store is maliit lang siya, pero madami din naman dong ano, pero mostly parang hindi siya Filipino yung mga iba doon, gano'n. So, pinuntahan namin kagahapon sa Cologne, ayan. So, yun, after namin na sunduin ang aming baby boy. Ayan, so pumunta kami doon dahil, ayan, sabi ko, at sabi din ng asawa ko, gusto mong bumili, 'di ba, ng ano, ng bangus, ng alimasag, ganyan. So, yes, nakapunta kami doon. Ipakita ko sa inyo. So, kung nakita ninyo sa last video natin na in-upload ko ay hindi ko masyadong naipakita masyado, 'di ba? So, ngayon ipapakita ko sa inyo. Wait. Lagay ko kayo dyan. Charot. Ayan. So, yeah, charot. Ayan. So, yes, ang nabili ko doon guys, grabe, ang mahal lang. Kasi nga sabi ko nga sa asawa ko, ang mahal. Tapos sabi niya, siyempre, ano yan, sinakay pa yan sa barko, sinakay sa eroplano, sabi niya ganun. Yung mga ano yun, yung mga ang pamasahin niyan, kaya ay nagpamahal niyan. Tapos siyempre may mga tax pa yan, sabi niya ganun. So, oo nga naman, ano. Ayan. So, yes, nabili ako guys doon. Bale, ito naman kasi guys is kahit nasaan kang bumili ng Asia store or like China store or ano, may mga ganito, yung pang spring rolls, ayan, madami kang mahahanapan ng ganito or yung pang siomai, ganyan. Pero hindi ako bumili ng pang siomai kasi, um, tawag ito, siguro pagkaano na lang, ganyan. Kasi kaya ko nang gumawa ngayon ng ano, ng siomai wrapper, ganyan. So, itong binili kong ano, spring rolls, na ano, yung maliit lang yung pinili ko kasi nga, pagka malaki, parang puro ano, charot, puro wrapper, ganyan. So, yan, nabili ko guys. Tapos, may nakita akong ampalaya, na-miss ko yung ampalaya, guys. Ayan, oh. Ampalaya. 'Di ba? Tapos nakita niyo magkano presyo niya, guys. Magti €3. 'Di ba? Isang piraso. Magkano lang 'to sa Pilipinas? Charot. Ayan, so yes, ayan, ampalaya. Bumili ako, isa lang ang binili ko kasi nga kamahal. Isa lang ang binili ko, sabi ko pagka ano, bumalik na lang kami ulit, ganyan. So, pwede kaming bumili ulit ito. Kasi masarap to guys, with egg. Tsaka hindi naman ako pwedeng bumili ng madamihan dahil baka masira siya, ganyan. So, ayaw ko rin naman kasing i-frozen yung food, ganyan. Ayaw ko siya ng ganon. So, pagka nagkaroon naman ng time, ay pwede naman kaming bumalik, sabi ng asawa ko, ganyan. So, ito. Tapos, bumili lang din ako ng bumili lang din ako ng isang mega sardines. Ayan, mega sardines na chili. Maanghang. Tapos, bumili lang din ako ng isang ganito kasi sabi ko sa asawa ko, lutuan ko siya ng pansit. Ito kasi yung ano sa atin, diba guys, yung Super Q, Golden Bihon. Ayan, masarap na pansit, ganyan. So, bumili ako ng isa. Ang mahal nito ha. Wait lang, kuhanin ko yung resibo. Tinabi ko. Ito. Tinabi ko yung resibo eh. Itong ano, what is that one? What is this? Golden Bihon, guys, is nasa ano yan, guys? Nasa 199. Diba? Mag €2 na ito. Eh, ano lang to guys, 1/4 eh. Yung isang piraso lang ng ano. Diba? Yun. So, yun. Tapos, ang next guys ay dahil nakita ko tong ano, sabi ng asawa ko, diba, paborito mo yung mogo-mogo na coconut, oh.
Binilhan na rin ako ng mogo-mogo. So, itong mogo-mogo na ito, guys, is magkano ito? Nandito ba ito? Nasaan na siya? Ayan. €185. Diba? Kamahal. Tapos, bumili ako ng, sabi ko sa asawa ko, ito yung masarap na ano. Wala kasing iba doon, walang dato. Parang wala akong nakitang dato puti. Silver's one na, ano, na soy sauce. Ayan, bumili ako ng ganito. Kasi sabi ko, gusto ko ito. 170. €170. Eh, samantalang sa Pilipinas siguro, magkano ba ito sa Pilipinas? 30, 25? Hindi ko lang sure. Tapos, bumili din ako ng Mang Tomas. Sabi ko sa asawa ko, masarap to pagka fried ka ng pork, tapos ito yung sauce mo. Kanya masarap ito. So, itong Mang Tomas is €235. Oh my God, kamahal. Tapos, UFC guys na banana chili sauce, hot and spicy. Alam niyo naman ako ay napakahilig ko sa hot and spicy. Ayan. So, ito naman ay $175. Diba kamahal? Tapos guys, ang pinunta namin doon ay gusto kong bumiling bangos. Oh, bumili akong isang bangos. Kasi hindi ko naman to agad maubos tong, kasi slice ko yan. Tapos, ilang araw ko yung mauubos. Ganyan. So, ito naman ay bangos guys. Magkano itong bangos ko? Itong bangos na ito guys is €8.96. Diba, isang pirasong bangus, €8.96. Bahala na kayo mag-convert. Tapos, ang isa ka na miss ko talaga, guys. At talagang yung asawa ko, very supportive yan sa lahat ng gusto kong kainin. Ang crab! Oh! Ang dami, guys. Ang laki. Wait lang, pakita ko sa inyo. Hindi talaga siya yung atin yung crabby. Yung ano siya parang alimasag ba? Alimasag. Ayan, oh. Oh, bang laki niya, di ba guys? Kita niyo ba yan? Laki. 4 na piraso to guys, na malalaki. At alam niyo kung magkano siya? €18.99. Diba? Kamahal. Charot. Ayan. So, parang sabi ng asawa ko, okay lang yan. Kasi nga, kumbaga, gusto mo namang kainin. Kaya okay lang yan. Sabi niya sa akin. Kahit mahal. So, yes. Ang napamili namin to guys, ito sa Asia is €43.85. Kamahal. Diyos mo yung marimar. Akalain mo, ito lang. Ayan lang mga yan, oh. 43. €44. Charot. Ayan. So, yun. So, thankful ako sa asawa ko kasi talagang sabi niya, diba gusto mong niyan, sige, tayo, oh. So, for today's video, guys, ang lulutuin ko ngayon, magluluto ako, guys, nitong Krabi. So, yes. Isang Krabi lang kasi nga, titipid-tipirin ko ito. Charot. At hindi ko naman ito kakainin ng asin na everyday, ganyan. Ganon. So, so yun. Nagluluto ako ng Krabi, guys. So, yun, pakita ko sa inyo, mamaya. Guys! Ayan, so naluto ko na yung aking Krabi. Ayan, nagluluto na ako, guys, ng isa. Pinakuluan ko lang siya siyempre yung na may bawang, sibuyas, luya, Coke. Oo, ganon. Kasi wala kaming Sprite. Tapos, ayun na siya. Nilagyan ko ng asin. Kain na tayo. So, napatuyo ko na yung buko ko. Naplansya ko na rin siya. Ayan. Tsaka yung nilabahan ko ay nasa sampayan na siya. Ayan, sa harapan ko yung sampayan. Kasi, ngayon may sunshine, pero malamig sa labas. Ganyan. So, kain tayo, guys. Mayroon ko ditong kanin. Nagsaing ako para makakain ako ng kanin. Tapos, yung sausawan ko na, wrap. Tawag ito? Soy sauce. Tapos, ito yung aking malaking crab, diba, guys? Tapos, ito yung kanyang hindi to crab, parang alimasag pa niya. To, lalaki? O, yan, o. Tignan natin kung siya ay mayaman sa aliki. Wow! Ang laki, oh. Bango. Kain tayo, guys. Kain tayo. Yung buho ko naman. Hindi ba to? Fat.
yung favorite part ko ng mga alimasag or crab. Hala. Saka malambot na yung niya. Yung shell. Mahal-mahal lang nito. Sarap. Manamis-namis kasi nga iluto natin sa cola. Wow. Nakalimutan ko maglagay ng inumin. Yung maiinom. Oops. Kaya ako siya niluto ngayon, guys, at may trabaho yung aking asawa dahil hindi talaga niya gusto yung amoy. Gustong-gusto niya akong pinapakain ng mga gusto kong pagkain, isda, ganyan, tapos ganito. Pero ayaw niya ng amoy, ganyan. Siya hindi kumakain, pero masaya siya pag nabibilhan niya ako ng mga ganito. Ganyan, yung mga gusto kong kainin. Kahit mahal, bibilhin niya yan. Aray ko po, ayan, the highest level, ang sarap. 4 na piraso ito, guys, tapos susunod na mga araw naman yung iba. Pero hindi naman tayo kakain ito ng everyday. Look at that! Ang sarap nito, guys. Kapso natin dito. Parang nagmumukbang tayo ng charot. Sarap. Lagyan sa kanin, lagyan natin ng kanin, kuha tayo ng konting, may kasi ito, guys, may sili, nalagyan ko ng sili pala. Sarap. Finally, ilang months na akong hindi nakakain ito. Natugunan din sa wakas. Kain ka lang. Sarap.
guys, update. So, tapos na akong kumain at ubos na ubos ko ang ating, halo-halo na pala yun dyan, guys. Kasi nga, nag-ano na ako ng panghimagas na na mandarin. Ayan. So, naubos ko. Tapos, ito yung aking ananasaf. Pati yung sinain ko, guys, na isang takal na kanabigas na kanin, naubos ko din. Di ba? Excuse me. Naubos ko din. So, ngayon kakain na ako ng ng ito, panghimagas. Ganyan. So, yun lang. Ayun lang ang vlog natin ngayon, guys. Yung kumain tayo ng crab. Ayan. For how many months? 6 months? Ay, nakakain din ako ng After 6 months, nakakain ako ng crabs. Ayan, so yun. So, thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. And I will see you guys in our next vlog. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next vlog. And ulit tayo ngayon. Please subscribe. And always smile. Thank you for watching.